for tonight, Lord God. Lord, itinataas namin sa iyo ang midweek service na ito, Lord God. Ang siyang will mo, Panginoon, ang siyang malakaran ng bawat isa, Lord God. Hinihingi po namin ang iyong guidance, Lord. Gabayan mo po kami sa gabing ito as we worship you, as we enter your presence, Lord God. Cleanse our hearts, Lord God. Guide us, Lord God, sa gabi pong ito. And pinagpapasalamat po namin, Lord God, ang bawat isa na narito sa presensya mo, Panginoon. Lord, sa taong gagamitin mo, Panginoon, na siyang maghahayag ng iyong salita, Lord God. Gabayan mo po siya, samahan mo po siya, Lord God. Holy Spirit, ikaw po ang sumama sa kanya, ikaw ang magsalita sa kanya, Panginoon. Nang maihayag na po sa amin, Panginoon, ang mensahe mo, Lord God. Pinagpapasalamat po namin, Lord God, ang gabing ito. As we worship you, Lord God, cleanse our hearts. We continue to worship you. We continue to bless you, praise you, Lord God. In Jesus' name. Amen. Muli po, isang magandang gabi sa mapagpalang gabi po sa bawat isa. So, sama-sama po tayong hawit. Sama-sama po tayong sasamba sa ating Diyos na buhay.
I will bless the Lord with all my soul. I will bless the Lord with all my soul. I will bless the one who made me whole. You alone, my Lord, my heart will sing. I will bless the Lord with all my soul. Holy are you, Lord. Holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Holy are you, Lord. Holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord, God of all the earth. God of all the earth, God of all the earth, Jesus, God of all the earth. God of all the earth, God of all the earth, God of all the earth, Jesus, God of all the earth, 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 Jesus, God of all the earth, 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 Jesus, holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with, I will bless the Lord. I will bless the Lord with all my soul. I will bless the Lord. I will bless the Lord with all my soul. Oh yes, Lord. Lord, sa gabi pong ito, patuloy kaming sumasamba sa iyong pangalan, O Diyos. Lord, we bless your name. For you alone are worthy of all the praises and glory, Lord. Lord, patuloy kaming aawit. Patuloy namin itataas, Panginoon, ang iyong pangalan sa gabi pong ito. We will enthrone you, Lord Jesus. And as we sing, Lord, search our hearts. We just want to give you the highest praise and highest worship, Lord. Oh, thank you, Jesus. Let your Holy Spirit fill us now. Let your Holy Spirit come, touch every heart of your people.
maraming salamat, O Diyos, sa gabi pong ito. And once again, ang iyong presensya, Panginoon, ay aming nararanasan sa aming kalagitnaan, Panginoon. Lord, thank you. Dahil pinunumulit kami, O Diyos, ang iyong banal na Espiritu sa gabi pong ito, Lord Jesus. Lord, tunay nga, O Diyos, na wala kami ibang itataas. Wala kami ibang sinasamba, Panginoon. Lord, kaya kami umaawit. Kaya namin ginagawa lahat ng ito, Lord God. Ito, O Diyos, ay para lamang sa iyo, O Diyos. And Lord God, as we listen to your words sa gabi pong ito, ang aming mga puso, Panginoon, ang aming mga isipan ay bukas. Kami po, O Diyos, ay handang makinig, handang magpaturo, Panginoon, sa iyong mga salita sa gabi pong ito. Lord, we thank you, Jesus. Lord, receive all the highest praise. Receive all the highest worship of your people. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Isa pong mapagpalang gabi sa bawat isa. Ayan. Na-bless po ba tayo sa ating pagpupuri sa ating Panginoon? Amen. Amen po. Kaya ngayon po, dumako po tayo sa kabutihang ginawa ng Diyos. Ipahayag natin o ihayag natin sa mundo, sa ating kapwa, sa lahat-lahat, Lord, sa lahat-lahat ng nakakakilala sa atin or sa hindi mo nakakakilala sa atin. Ihayag natin yung kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Basahin ko lamang po itong verse sa mga awit 9 verse 1. Sabi po dito, pupurihin kita, Yahweh, ng buong puso ko. Ng mga kahangahawang ginawa mo'y ipahahayag ko. Amen. So, sa ating buhay, hindi naman po natin masasabi na wala pong ginagawang kabutihan ng ating Diyos, yung mga kahangahangang ginawa ng Diyos sa buhay natin. Ako po, pangungunahan ko na po dahil gusto ko po ihayag ang kabutihan ng Diyos at yung kapangyarihan ng dakilang pangalan ng ating Panginoong Jesus. Share ko lang po yung nangyari po sa aking dalaga. Kanina po, tanghali, before po siya nakaligo na sila, after no nakaligo na, nandun po siya sa labas, ako po nasa loob, nagre-ready po ako ng pagkain nila. Tinatawag ko na po sila na para kumain po. So yung nung naghahanda na po ako, pumasok po siya, tapos sabi niya, Mama, hindi ako makahinga. Hindi ko po alam kung ano nangyari po sa kanya sa labas, kasi yung kuya niya, pumasok na rin po nung tinawag ko. Siya lang po yung naiwan. So sabi ko, ano nangyari sa'yo? Tinatanong ko, iyak na siya ng iyak. Tapos nung kakaiyak niya, biglang tumigil yung niya, sabi niya, hindi siya makahinga. So ako, hinabahan ako. Tapos sabi ko, ginihimas-himas ko na yung likod niya, anong masakit, or saan tumama, or napaano siya. Tapos, alam niyo po, yung pagkabanggit ko lang po nung in Jesus name, talagang malakas na in Jesus name, bumalik po yung niya. Kasi po, bilang magulang po, ikaw po, unang-una, ikaw po yung unang natataranta. Pero, thank you Lord kasi, yun nga, dahil dun sa kapangyarihan, ini-remind po ako agad nung Holy Spirit na banggitin mo yung pangalan ni Jesus. Dahil ang pangalan ni Jesus is napaka-powerful po talaga. Lagi ko po yung inaano sa kanila na pag may masakit, yan, tapos noon ko na lang nalaman na nung bumalik po yung niya, kasi gumano na po talaga yung iyak niya, hindi mo hindi na ang tagal po bumalik, ang tagal po, kaya sabi ko na, kinabahan po ako, tapos pinakuha ko na yung kuya niya ng tubig, sabi ko, Lord, tapos in Jesus name, malakas na in Jesus name, diniklara ko agad sa katawan niya. Tapos yun, na po yung niya, sabi ko, thank you Lord, tapos nahimasmasan na siya. Doon ko lang nalaman na nahulog po siya doon sa bike. Kasi yung kamay niya, may dumi po yung kamay niya, na-shoot doon sa kanal. Tumama po pala yung likod niya. So doon ko po na kasi sabi ko, wag ka kasing akyat ng akyat, alam mo yung kakalikutan niya. Kaya yan, sabi ko,
hindi ka naman lampa, bakit lagi ka nga ano sa disgrasya? Kanina pagpasok namin, nadapa na naman. Sabi ko, paano ka ba, anak? Sabi ko gano'n. Kaya sabi ko, Lord, send your angel. Lagi ko pong pinagpipray na yung mga angel ni Lord, lagi ko inuutusan sa pangalan ni Jesus na i-cover niya yung mga anak ko sa pagpasok pa lang, pag-uwi hanggang sa nandito po kami sa bahay. Kaya napakabuti po ng Diyos at saka napakadakila ng kanyang pangalan. Kaya sino pa po ang nais magpahayag ng kabutihan ng Diyos sa ating buhay? Amen. Magtatawag po ba ako? Wala si Aiza. Nag-birthday kasi yun hindi ko sinumipot. Ate siya, gusto mo? Amen. Dali na. Alam ko maraming ginagawa si Lord sa buhay natin. Napaka-bless po natin dahil kilala po natin ang Diyos na sinasamba natin. Kaya, sino pa po? Wala na po ba? Wala po bang pinagpala ni Lord? Si Lord? Amen. Si Kuya Shelem. Amen. Praise God. Amen. Good evening po sa atin. Gusto ko lang magpasalamat sa Panginoon sa sa provision niya dun sa family namin, sa business ganun. Kasi yun nga po, 'di ba, lagi namin tinetestify, lagi namin pinapatotoo sa inyo na pinapalago ni Lord yung negosyo, yung business na binigay niya sa amin. And yun nga, pinag-pray din po namin na yung expansion pagdating sa lugar. Kasi yung bahay po namin talagang pinupuno ng Lord ng stocks ng mga damit. So nag-pray po kami nung siguro pinag-uusapan na po namin mga December pa po na pinag-pray namin na bigyan kami ni Lord ng lugar, ng parang headquarters ng Comfy Mommy. So ayun po, January talagang sikip na sa bahay, ang dami ng stocks. Sabi namin, Lord, bigyan niyo po kami ng lugar or ng bahay na pwede namin paglipatan ng mga stocks na dinidesire po namin na dito lang din sa loob ng Bellazona sa Aragon para malapit lang po sa bahay. And yun po, madali lang magbalik-balik, ganun. And praise God dahil ito pong first week second week po pala ng February, yun po, nagbigay ang Lord ng lugar para sa amin. And parang talagang timing talaga ng Panginoon na ibigay niya sa amin yung place na yun. Kasi yung may-ari po ng bahay parang nag-migrate na sa Australia. So saktong-sakto po actually nakita na po namin siya nakapost sa Facebook pero parang ang taas nung upa. And yun nga po sabi ko, pag nakausap, makipag-bargain para makuha ng mas mababa. And praise God dahil yung tina-target namin na price lang for rental ng headquarter ng Comfy Mommy is sumakto naman po dun sa napag-usapan ng may-ari. And yun po, ngayon lumuwag na sa bahay, maluwag na sa HQ, and ayun talagang patuloy yung pag-provide or pag-increase ng Lord dun sa business namin. Although yung sales naman po consistent, may times na malakas, may times din na mahina. Pero praise God dahil talagang yung mga mommies na natutulungan ng Comfy Mommy, sobrang, alam mo yun, talagang God-given idea, God-given business talaga. Kasi nakakapagbigay ng solusyon sa mga problema ng mommies pagdating sa pagbe-breastfeed. So yun lang po, praise God sa new headquarters ng Comfy Mommy. Amen. God's time is perfect lagi talaga. Kaya, sino pa po ang nais magpasalamat? Ate Shea, alika na dito. alam ko marami kang pagpapala eh. Ayun. Ayun, di ba sabi nga po, hindi daw maganda ang ating mga testimony, kailangan nating ipahayag kasi nandun pa rin yung provision ng Lord. Ayun nga, sabi ko nga dun sa amin,
yung February, parang February ng gastos. Ang daming mga hindi ina-expect na mga gastos na katulad ng pagpapa-hospital ng aming aso. Ayun, thank you Lord kasi sabi ko nga kay Roderick, ang Lord talaga napaka niya, yung perfect timing talaga. Sabi ko kung noon nangyari to, na noon na nagpapaaral tayo, ganyan, ang daming gastos, tapos nagpapagamot kay Essie noon, wala talagang, wala kaming, kahit aso siguro, hindi namin maipapagamot. Pero sabi ko nga, ng Lord talaga, yung, napakagaling niya talaga, tsumempo sa lahat ng mga extra gastos mo na hindi mo inaasahan. Yung perfect timing niya na binibigay para sa atin na meron tayong madudukot. At thank you rin kay Lord kasi, yon kung dati, hirap kami pinansyal, thank you kasi ngayon, medyo nakakaipon na rin. Tapos, nakapagpatapos na rin kami ng aking anak na si Gogoy, tapos na siya. Meron na siyang, part-time job ngayon. Tapos, di pa rin natatapos sa aming mga pinag-aaral. Meron kaming 2 ngayong estudyante. Thank you kay Lord kasi, kung sabi ko nga kay Lord, hindi niya ibibigay sa amin yung mga si Luke at si Levi kung hindi namin kakayanin kasi alam namin kaya niya binigay sa amin yung 2 bata. Siya ang magpo-provide ng mga kailangan ng 2. Thank you kay Lord sa opportunity na binigay niya para dun sa 2 bata na pinag-aaral namin, sana mapag-college pa. Kasi matanda na rin kami. Thank you kay Lord talaga kasi ang dami kong ipagpapasalamat sa Lord mula pa nung bago mag-pandemic hanggang ngayon. Thank you kay Lord sa mga provision, sa mga blessing, sa mga ano pa ba? Ayun, sa malapit na pala yung birthday ko, thank you kay Lord kasi binigyan na naman niya ako ng 1 taon na healthy, walang maintenance. Thank you Lord. At alam ko na sa mga susunod pang buhay natin na tayo magiging malakas pa rin dahil nga naglilingkod tayo kay Lord. Thank you, Lord. Ayan, God is provided po talaga. Meron pa po ba? Wala na daw eh. Amen. Kaya yun, iano na lang po natin yan sa susunod na testimony natin. Papasalamat. Lagi po natin ipagpasalamat yung lahat ng kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Pangit man ang nangyayari o maganda, give all the glory to God. Kaya ibalik natin kay Ate Doors sa magtuturo. Amen. Medyo kahit makapal po talaga ang mukha mo, pag in times na po talaga pagtuturo ko, parang kinakabahan po. Pero by grace of God, alam ko po na siya po yung mag-guide po sa akin. So, bago po ang lahat, gusto ko lang din po magpapasalamat sa Panginoon. Kasi nga, nakalabas na din yung mama ko sa hospital, tapos yung bill, at least may nakaano na po. Lahat naman po ng ano niya is negative naman po. Tapos, nagpapasalamat din ako kay Lord, yung sa binigay niya po niya biyaya nung last Saturday po na youth fellowship. Though in short lang na preparations, pero successful talaga po yung youth fellowship kasi maraming natutunan ang mga kabataan those times. So, thank you Lord. So, tayo po yung manalangin. Lord, thank you po sa gabing ito. We are here to bow our heads, our presence to your Lord God, na ikaw po, Panginoon, ang mangunguna po sa amin, Panginoon, sa gabing ito. Lord, I asked for your knowledge and wisdom, Panginoon, sa gabing ito, na bawat salita po, Panginoon, na lalabas po sa aking bibig ay manggagaling lamang sa iyo, Panginoon. And I pray, Panginoon, we pray, Panginoon, na ang ituturo ko sa kanila na yung mga salita, Panginoon, ay magrema sa puso ng bawat isa na ito'y magamit at malakaran sa pang-araw-araw naming pamumuhay, Lord God. Thank you, Jesus. Ikaw lamang aming tataas. Ikaw lamang aming pupurihin. In Jesus' mighty name, Amen. So, yun po, yung ano po natin ngayon is yung God's calling, purpose, and grace. Di ba po? So, this is the last Wednesday of the month na magtuturo po, na matatakel po natin yung topic na yan. So, this is the last Wednesday of the month.
So, basahin ko lang po yung 2 Timothy chapter 1, verse 8 to 9. So sabi dito, so never be ashamed to tell others about our Lord, and don't be ashamed of me either, even though I'm in prison for Him. With the strength God's give you, be ready to suffer with me for the sake of the good news. So yun nga po, no? So sabi nga po dito, so hindi po tayo mahihiya, hindi po tayo i-acknowledge po natin yung salita ng Panginoon because the word of the Lord is really important in our life because that is also our weapon in our life. So and also dito sa number 9, for God saved us and called us to live a holy life. He did this not because we deserve it, but because that was His plan from before the beginning of time to show us His grace through Christ Jesus. Yun nga po, hindi pa po tayo isinilang po sa ating nanay, ay talaga pong may mga tawag na tayo sa Panginoon at may plano na po yung Panginoon sa ating buhay. So ano po ba yung ano po natin is, ways to know God's calling for your life. So, tayo po, nagtatanong po tayo, ano ba talaga yung calling ko? Di ba po? Ano po ba yung purpose ko dito sa mundo? Ano po yung purpose ng buhay ko? So, yun nga, that's why so many of us want to know that we're on the right path. So the reason this question is so significant is because the work we do is important to God. So, yun nga, every work natin is really important to God. If this is a holy, ito ba'y kaparaanan ng Panginoon? Ito pa po talagang will ni Lord sa buhay po natin. So paano po ba natin maano? Basahin ko lang din po. Jeremiah 29:11. Di ba po sabi sa Jeremiah 29:11 is, for I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. So sabi nga po dito na hindi pa po tayo dideclare na po tayo ng Panginoon na may plano po ang Panginoon sa atin na hindi tayo i-harm ng Panginoon, kundi we have to, His plan is to prosper us, not to harm us, and to give us hope and a future. So talagang dito pa lang po, ang pangako ng Panginoon is napakaganda. Kung himay-himayin natin itong salita na ito, talagang matatouch tayo kasi nga hindi naman tayo i-harm ni Lord pero pinigyan po tayo ng freedom ni Lord to choose what will be our decisions. So it means like kung gusto mong gumawa ng masama, kasalanan mo na yon. Kasi kung hindi mo alam yung salita ng Panginoon, talagang magdidesisyon ka. Kung hindi mo rin alam ng will ni Lord, talagang magdesisyon ka. It's against to you na magiging harm ka. So di ba po, amen po, yung talagang yung halimbawa, makipagsuntukan ka dyan. Di ba choose mo na yan, makipagsuntukan ka, makipag-anuhan ka, makipag-away ka. Di ba po? So, hindi naman yun ang gusto ng Panginoon natin. Ang plan ng Lord sa atin is to prosper us, not to harm us. So, sabi nga, may points po ako, 6 po na points. So, pinapamagatan ko po ito na, here are ways to follow God's call in your life. So, ways to know, follow God's call in your life. So, number 1 po is allow the Holy Spirit to lead you or to lead us. So, this is really important kasi kung tayo po is i-allow po natin yung Holy Spirit to make a decision in our life, talagang hindi tayo magsistruggle. Kasi nga, alam natin sa puso natin, not this is the will of the Lord. This is the guidance from the Holy Spirit. So sabi nga dito sa Romans 8, verse 14, for those who are led by the Spirit of God are the children of God. So yun nga po, one of the greatest gift God offers us is the privilege of being led by the Holy Spirit of God. So di ba po, kung tayo po ay nililid po tayo ng Holy Spirit, talagang po ang gaan po ng buhay po natin. Amen po? Sino po yung naka-experience po dito na nagdesisyon po tayo according sa will or according sa guidance po ng Holy Spirit? Di ba po ang gaan po ng natin, ang gaan-gaan ng puso po natin pag ang leading ng Holy Spirit ang sinusunod po natin. Pero we also have to careful kasi nga minsan
akala natin Holy Spirit na yung nag-guide sa atin, pero yun pala, akala natin, kasi minsan na talagang akala natin yung Holy Spirit yung nagli-lead sa atin, pero we have to be careful kasi nga, minsan po, we are going to base our decisions according to our feelings, according sa ating nafe-feel ngayon, sa struggles natin ngayon. So all we have to do is just so kailangan natin is, what we are going to do is to meditate the word of the Lord. So kailangan po natin magbasa, di ba sabi nga is, we have to meditate the word of the Lord is early in the morning, day and night, di ba po? So yun nga po, so kailangan po natin i-meditate po ang word of the Lord para ma-catch po natin ang leading ng Holy Spirit. Then sabi nga po dito, is our ability to tap into our calling is much easier when we make decisions based on the leading and the guiding of the Holy Spirit. This wisdom will allow to us to make decisions today based on knowing what will happen tomorrow. So what many people fail to realize is that you can develop a personal relationship with the Holy Spirit just like you already have with God and Jesus. So yun nga po, sabi nga po dito sa John chapter 14:26 says, But when the Father sends the advocate as my representative, that is the Holy Spirit, He will teach you everything and will remind you of everything I have told you. So yun nga, kung ano talaga yung Holy Spirit, nandito po talaga yung i-ask po natin yung leading ng Holy Spirit, talaga pong i-guide po tayo sa tamang daan po. Amen po? So, sa number 2 naman po, let go of distractions. That is the second. Let go of distractions. So, in this world, it's easy to get distracted, but if we want to fulfill God's calling for our lives, we must refuse to be distracted, and particularly by advance made by the enemy. So, the Bible tells us that keep us close, watch how you live and your teaching. So, sabi nga po, di ba dito sa mundo po, kahit gusto po nating gumawa ng mabuti, kahit gusto po nating anuhin, is talagang may distraction po tayo, di po ba? Kailangan, minsan po talagang gusto nating talagang mismo pa yung family po natin ang magdidistract sa atin. Amen po? So yun nga po, so sabi po dito sa Matthew 6:19, don't store up treasure here on earth, where moth eat them the rust, destroy them, and where thieves break in and steal. So yun nga po, yung Satan po, or yung ano po ng gawa ng kaaway po, is wala naman po siyang ginawa po dito sa mundo, kundi magnakaw po sa atin ng di ba, to break us and to steal us coming from us. Di ba po, yung gawa po ng kaaway, minsan hindi po natin na-realize na gawa pala to siya ng kaaway. Pero yun nga po, tapos talaga tayong nadidistract tayo, even though we are going to do the will of the Lord, but sometimes we also distract by, especially ngayon, sa mundo ngayon, di ba? Ngayon sa mundo, let's face the reality that even though na hindi natin, sabihin natin na we were going to work for our eternal life, pero minsan po hindi natin kasi nga mas 70-30 po tayo. Kailangan maano po natin minsan yung ino-offer po din ng mundo. Amen po? Yung parabang inaano po natin yung nadidistract tayo kung ano yung bigay ng mundo. So hindi na parang mabaliwala natin yung kagustuhan ng Panginoon natin, yung calling po natin, kasi nga nadidistract po tayo sa gawa po ng kaaway. So we have to let it go, the distractions. So hindi po tayo magfo-focus doon po sa anumang makamundo na ibinigay po sa atin ng kaaway, kundi we have to focus in the will of the Lord. So sabi nga po dito sa Philippians 1:28, don't be intimidated in any way by your enemies. This will be a sign to them that they are going to be destroyed, but that you are going to be saved even by God Himself. So yun nga,
hindi tayo ma-intimidate doon sa mga distractions po natin. Kasi hindi natin nalalaman na ano na pala, na nadidistract na pala tayo, continuous pa lang po tayo. Yung even nung yung mga trabaho natin, yung mga income, kung saan tayo na source of income natin, minsan nadidistract tayo. We have to focus kasi nga, ay, kailangan ko to eh. Kailangan ko, need ng family ko to eh. Ito yung kailangan ko, sa kailangan ko pang, set aside ko muna yung calling ko na even though na magtuturo ako dito, ako yung naka-assign dito, so kailangan ko muna dito kasi yung pamilya ko, kailangan ko ng financially support para may-supportahan ko yung pamilya ko, kaya kailangan ko muna magtrabaho. So that's also the distractions coming from Satan na ginagawa niya is to distract us, especially sa financial po natin. So pangatlo po is discover who you are in Christ. So there's no way you can follow God's purpose in your life if you don't know who you are in Christ. Sino ba talaga si Christ sa buhay natin? Ano ba talaga si Christ sa buhay po natin? So, sabi sa Ephesians 1:17-18, asking God, the glorious Father of our Lord Jesus Christ, to give you spiritually wisdom and insight so that you might grow in your knowledge of God. And I pray that your hearts will be flooded with light so that you can understand the confident hope He has given to those He called His holy people who are in rich and glorious inheritance. So, sabi nga dito, asking God, the glorious Father, our Lord Jesus Christ, to give you spiritual wisdom. So, ano ba talaga tayo kay Lord? So, tinatanong ba natin minsan sa ano ba talaga si Lord sa buhay ko? Sino ba ako kay Lord? Di ba po? Tinatanong niyo po ba yun sa sarili po ninyo? Inanaw niyo po ba? So may points po ako na 20 who I am in Christ. Sabi po dito, I am reconciled, I am redeemed, I am loved, I am enriched, I am like Christ, I am safe, I am free from sin, I am alive, I am faithful, I am sanctified, I am able to boast, I am blessed, I am unified, I am rich, I am hopeful, and I am friend, I am strong, I am new creation, I am chosen. Di ba po? I am chosen, and I am His child. So yun po tayo sa Panginoon po. So hindi po natin kakalimutan yung 20 points na yan, kasi nga, yun po tayo kay Christ, at ganyan po si Christ po sa atin. We are His children. We are His child. So di ba po, kung ano po tayo kay child, kay God, kung alam po natin kung sino po tayo, all of those 20 points na nabanggit ko po is talagang ma-absorb po natin, makukuha po natin personally sa buhay po natin. So, yun po. So yun po, so your purpose as a believer is to build the kingdom of God. So your role in His kingdom will require your natural gifts and talents as Christians. So it's important to start the explorations of calling with the call to follow Jesus. So yun nga po, so kailangan po natin talaga na we have to discover who is really Christ in our heart, in our life talaga po. So number 4 naman po, give God your best. So yun po, kailangan po natin ibigay po yung best para kay Lord. Hindi lang yung, okay na yun. Okay na yun kay Lord. Okay na para kay Lord yun. So, basahin ko lang po. The plan God has for your life can only accomplish when you give the best of our time. So, ma-accomplish lang po daw natin yung ano po natin kay Lord kung i-give po natin yung best po natin. So, what is the best? Ano po yung ano po natin? Yung efforts, yung gift, and focus to a specific task. So yun nga po, yung i-give natin yung best po natin na halimbawa po na tayo po is may mga bagay na pinapagawa po sa atin, binababa po sa atin ni Bishop, tapos sabihin mo na, parang hindi ko yan siya kaya, parang hindi ko yan siya passion, hindi ko yan siya pero we have to think that we are going to do our best na talagang magagawa natin yan. Kasi hindi natin gagawin para kay Bishop, kundi gagawin natin para kay God. Amen po. So basahin ko lang po ang 1 Timothy 6:12. Chapter 6:12.
Fight the good fight of the faith. Take hold of the eternal life to which you were called when you made your good confessions in the presence of many witnesses. So yun nga po, we have to fight, we have to do a good fight of the faith with kailangan po na mag-fight po tayo with faith na talagang kakayanin po natin lahat ng mga bagay na kung ano man po yung mga trials po natin, kung ano man yung ginagawa po natin para kay Lord. So, we are going to do it with faith, with the presence of the Lord. So, and then number 5 po, trust God's judgment. So God knows what's best for your life even when you can't understand His plan for you. This is one of the reasons why it's so important to trust God's judgment. So basahin ko lang po ang Proverbs chapter 3, 5-6. Trust in the Lord with all your heart and do not lean your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He will make straight your paths. So trusting God needs to be the first stepping stone in your faith. So di ba, obviously naman po, trust God's judgment. So, kung tayo po ay may mga pinagdaanan po sa buhay, kung tayo man po ay nadapa man po tayo, minsan man po tayo, hindi naman po lahat po, di ba po, is talagang angat po tayo, ano po tayo sa buhay, kailangan may ano naman po tayo doon, di ba? May struggles talaga na ibibigay sa atin si Lord. Pero yun nga po, we have to trust the judgment of God. We have to trust Him na talaga pong kakayanin po natin na whatever is gonna happen, it happens, but with the faith of the Lord, with our faith to the Lord, na talagang alam po natin na talagang hindi tayo pababayaan po ng Panginoon. So, sabi nga po na, trust in the Lord with all your hearts and do not lean on your own understanding. So, yun nga po na, kasi minsan po tayo na, minsan tayo nadapa. Kasi nga, nagbe-base po tayo sa understanding po natin, base po natin sa kakayanan po natin eh. Kaya minsan po tayo is nadapa po tayo. Pero kung nililay po natin kay Lord, kung titrust po natin kay Lord, so yung puso po natin, talagang, Lord, alam ko po na may ituturo ka sa akin ito, na part na to, kasi I trust your judgment, I trust you. So, yun nga po na, whatever is gonna happen in our life, if our faith is into our Lord, we have to trust the judgment of the God. So, yun nga po. So, trusting God needs to be the first stepping stone in our life journey. God had a plan for you before we were born, and His plans will always be greater and more beautiful than all your disappointment. We can follow His plan by believing that He was everything in control and that His dominion will guide us exactly where He wants us to go. So yun nga po, obviously po na hindi pa po tayo pinanganak po dito sa mundo, talagang si Lord po is may plano na po talaga sa ating buhay po. Amen po? So talaga pong itatrust po talaga natin kay Lord lahat yung buhay po natin. We are going to lift up our life into His hand. Talagang isusurrender po natin talaga yung buhay po natin kay Lord kasi si Lord lang po nakakaalam po sa buhay po natin. So, that is the number 5 is trust God's judgment. So, number 6 po is discover your God-given talents. So, also this is the part po na we are going to see what is the God's calling from us, or to discover what's God's given talent. So, ako po, aminado po ako, medyo makapal po yung mukha ko. Alam ko naman po na hindi po kagandahan yung boses ko po. Pero, yun nga po, nagpa-member rin, nag-music pa rin po ako. Pero yun nga po, sabi nga sa akin ni Pastor Albi, Ate Doris, bakit hindi ko narinig yung boses mo? Sabi ko nga, kasi Pastor, nilalayo ko yung mic ko para sabi naman ni Pastor Albi, huwag kang matakot magkamali. Kasi nga, ganun talaga yun. Pero, yun nga, sabi niya, pero 5 to 10 years daw,
kung ganun pa rin daw yung boses ko, kung ganun pa rin yung mga mali ko na hindi pa rin wala, alam ko na yung gagawin ko, di ba? Personally, bababa na po talaga ako, di ba po? Ba't ko papahirapan po yung mga kasama ko sa music kung hindi naman talaga yung yung talent ko sa pagkanta. Pero I'm doing it because I'm trying my best, yun nga, di ba, yung na-mention po natin kanina, we have to give the best for God. So that's why, kasi gusto ko rin kumanta parang gusto ko din siya kumanta, pero hindi nga lang talagang yung gusto mo. Kailangan po talaga na you have to discover your talent, kasi kung hindi po natin itatry, hindi din po natin hindi po din natin ma-realize kung ano po yung talaga yung talent natin. Pero yun nga, kung 5 to 10 years, hindi pa rin nababago yung boses ko, hindi pa rin ako mag-flow sa talagang bababa at babalik po ako sa ushering. Yun, yun po, kung ang talent ko po talaga is, hindi na ako pwede. Hindi na ako pwede mag-ushering. Naban na ako sa ushering. Yun nga po. So we have to discover our talent. So sabi nga sa 2 Timothy chapter 1 verse 6 to 7, this is why I remind you to fan into flames the spiritual gift God giving you when I lead my hands in you. For God has not given us a spirit of fear and timidity, but of the power of love and self-discipline. So yun nga po, no? So kailangan po talaga natin yung discover po natin yung talent natin. Kung ano po talaga yung talent natin para kay Lord. Ano po ba talaga yung maiaambag po natin sa ministry po? Doon po ba tayo sa ushering? Pastoral po ba tayo? Doon po ba tayo na So we have to discover from itself and by the leading of the Holy Spirit po talaga. So ma-realize po natin talaga kung ano po yung talaga yung calling po natin. So allow the Holy Spirit to work through your praying that you will be enabled to do works that will glorify God without fear, and according to His plan for us, our work as a Christian must be an integral part of our participations in Christ Himself. Yun nga po, no, so kailangan po talaga natin yung 6 points na yun, how to know the calling of our Lord. First po is allow the Holy Spirit to lead us. Second po, let go of distractions. And number 3 is discover who you are in Christ. And number 4, give God your best. And number 5 is trust God's judgment. And number 6 is discover your God's given talents. So yun po yung po natin na to know kung ano ba po talaga yung calling natin na makapaglingkod po tayo kay Lord. So sa conclusions po, so God may be revealing your calling right now, but you may not be able to receive it because you're not paying to the sign around you. You may also be quenching the Holy Spirit and what the Spirit is trying to reveal to you. So yun nga po, siguro at this point po, may nagbulong na po sa inyo. Ano po ba talaga yung ano po talaga yung calling ko? Saan po talaga ako na So sometimes po, hindi natin ini-ignore po natin kasi we don't really want to serve the Lord, but because we want just, we are not ready yet, or we don't want to know yet because yun nga, hindi pa tayo ready kasi sa makamundo pa tayo So, parang ini-ignore po natin. So, kailangan din po talaga na wag na natin iantayin pa na madapa pa po tayo, tsaka po tayo ma-realize po natin kay Lord, na ma-realize po natin sa buhay po natin na talagang may calling po pala tayo. Kasi, I remember po, bago po ako dumating dito, kasi alam ko po, hindi ko siya inasahan na andito po ako ngayon, magpipreach, magtuturo po sa word ni Lord. Kasi nga, di ba, from darkness into light, grabe, sobra akong nasa dark, pero hindi ko siya inakala po talaga na dadalhin po ako ni Lord dito na magtuturo, mag-praise and worship. Hindi ko po talaga siya inasahan na ganito po talaga yung buhay ko. So, si Lord talaga, may plano po talaga sa buhay po natin. Kaya nga po ako dinala dito kasi alam ko po na may papagawa po sa akin si Lord sa buhay ko po.
yun lamang po. At tayo po'y manalangin. Oh Heavenly Father, thank you, Panginoon, sa gabing ito, Panginoon Lord God, sa salita na ibinigay niyo po sa amin sa gabing ito. Lord, alam ko po na may calling ang bawat isa na ipapagawa mo sa amin, Lord God. Lord, alam po namin na minsan mahirap po gawin ang mga bagay po na alam po namin na you call us to serve you. You call us to give our best shot to serve you, Lord God. Pero minsan po hindi po namin, ini-ignore po namin, Panginoon, kasi yung kagustuhan pa rin po namin ang yung masusunod, Lord God. Lord, we ask for your forgiveness, those things, Lord God, na ini-ignore po namin, Panginoon, ang inyong calling from us, Lord God. And also, Lord God, sa gabing ito, Panginoon, we thank you, Panginoon, na alam po namin, Panginoon, isa o dalawa man lamang, Panginoon, na you are in the middle of midst, you are in the midst of us, Panginoon. God, we are surrender our life into your hand. We ask for your presence and we ask the Holy Spirit to guide us, Panginoon, na ikaw po, Panginoon, ang magunguna sa aming buhay, Lord. Na walang iba po, Panginoon, ang aming susundin. Wala pong iba. Hindi po namin susundin po, Panginoon, ang aming kagustuhan, and help us, Lord God, na ang kagustuhan mo lamang, Panginoon, ang aming masunod, Lord God. Thank you, Jesus, Lord God, sa salitang gabi. Sa gabing ito, Panginoon, naming narinig na ito po'y aming malakaran sa pang-araw-araw naming pamumuhay, Lord God. At ito po'y nagrema sa bawat isa, Panginoon, especially sa nanonood ngayon sa live stream, Panginoon, na ito'y natutunan, Panginoon, at ito'y malakaran sa buhay namin, Panginoon, Lord God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord God. In Jesus' mighty name, amen. Amen. Dako po tayo sa pagbibigay sa Panginoon. Tulad nga po nung sinabi ni Ate Doris doon sa number 3. Ano ngayon, te? Discover. Ano yun? Number 3? Discover who... Amen. Alam ko po, hindi ko na po pagkalalimin ang pag-share about sa pagbibigay or about sa tithes and offering. Bagamat alam na po lahat natin kung paano po magbigay, paano po ang about sa tithes and offering. Pero gusto ko lang po ano yung isang karakter sa Bible na about kay Job. Kasi alam po, lahat po tayo dumadanas ng mga trial, testing, pati sa trabaho, sa business, meron talaga yan. Hindi talaga mawawala yung pagsubok. Bagamat yung huli nun is, doon yung pagpapala na ibibigay ng Diyos. Katulad nga kay Job, nung tinesting siya, wala naman siyang na ginagawa, na kasalanan. Isa siyang tapat na lingkod ng Diyos, na isang lingkod ng Diyos. Kaya, nung sinubok siya, talagang andyan yung puno yung pagsubok sa kanya, nawala lahat ng ari-arian, nawala yung anak niya. 'Di ba? Kung titingnan, yun kasi doon ako dinala ng Lord yung devotion ko. Baga nawala lahat. Baga kung ikumpara natin sa buhay natin, minsan dumadaan talaga tayo sa down. Dumadaan talaga tayo sa pinakababa. Kahit ako, dumadaan ako sa pinakababa. Pero ang ginagawa ko, hindi ko tinitignan yung kakayanan ko. Kung di tinitignan ko yung kakayanan ng Diyos, kung ano yung magagawa niya para sa akin. Kaya, katulad kay Job, ang ginagawa niya, nagtiwala lang siya sa Diyos. Nagpuri pa din siya, andun yun, yung sabi niya doon, nagpuri pa din siya sa Panginoon. Kahit na nawala yung lahat ng ari-arian niya, yung mga anak niya, binigyan pa siya ng sakit. Diba? Napakasakit, napakasaklap. Kung nangyari sa buhay natin yon, siguro tinakwil na natin ng Diyos. Diba? Kung di gumagawa tayo ng paraan, na sarili nating paraan, para matabunan yung yung sa pang-araw-araw natin. Kumbaga, mawala yung ano ng Lord ba, yung tawag niyan, yung plano ng Diyos sa ating buhay. Pero yung kay Job nga,
may plano ang Diyos napatunayan niya sa kaaway. Kasi ang Diablo pa din naman gumagawa ng paraan para maano tayo, mawala yung faith, mawala yung pananampalataya natin sa Diyos. Kaya basahin nga natin sa Santiago 1:6. Ngunit humingi siyang may pananampalataya na walang anumang pag-aalinlangan sapagkat yaong nag-aalinlangan ay katulad ng isang alon sa dagat na itinutulak ng hangin at ipinapadpad ng magkabila. 7. Sapagkat huwag isipin ng tao yaon na siya'y tatanggap ng anuman bagay sa Panginoon. Sa una pa lang, huwag daw tayo mag-alinlangan, lalo na pag sa pagbibigay na sa ating Panginoon. Huwag po tayo mag-alinlangan. Hinaba ko na. Plano ko sana iklian lang. Pero yun nga, sa ating pagbibigay ay huwag po tayo mag-alinlangan. Baga, yun nga po, tulad niyan, pag ano man yung hingi natin sa Panginoon, huwag po tayo mag-alinlangan. Ganun din po sa pagbibigay. Katulad nga po nung, hindi ko yung verse na yun, yung pagbibigay na dapat bukal sa puso natin ang pagbibigay sa Panginoon. Kaya alam ko po, lahat tayo, merong mga down spot na nangyayari sa buhay. Kaya ang Lord lang naman talaga sa Kanya talaga tayo magtatiwala. About dyan sa financial, maging sa healing, kung ano man yung hingin natin sa Panginoon, dapat may pananampalataya. Kaya sa gabing ito, I believe na ang lahat ay pinagpala. Ay, konti lang. Si Ate Shik lang ba pinagpala? Pinagpala po ba ang bawat isa? Pero alam ko naman, naniniwala mo na ako, pinagpala kayo ng Diyos. Kaya ako nga, nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi nung una pa na kanina, ang init. Ang init nag-bike kami. Kasi nga yung bike ko, iniswap ko siya sa ibang bike. Kasi yung bike ko kasi, tawag niyan, chapsuy. Chapsuy siya, tagpi-tagpi. Yung mga gastos na ako ng batalya niya is 2,000, mga ganun. Pero ang Lord, alam ko, nagtitiwala ako kay Lord na may mas higit pa siyang ibibigay na the best. Kaya yung pinost ko sa Facebook, kaya wala talaga akong pag-aalinlangan na pinost ko talaga siya. Kaya gusto kong i-swap sa ibang bike na yung road bike katulad kay Van. Kaya pinost ko siya, hindi may kumagat, yun, nakapag-swap ako ng RB, yung road bike na pang talaga. Kaya ang the best doon, kasi ang pinalit is worth of 15,000. Kaya doon ako na-amaze kasi sabi nga ni Van, sige, magtiyaga ka lang. Talagang meron kang makukuha dyan. Kaya sabi ko, Lord, ikaw naman Kasi nung una pa lang, yung bike ko na yun, hiningi ko din kay Lord yun. Na nung una, wala akong kapera-pera talaga. Pero nilid ako ng Holy Spirit na humiram ka sa ganito. Pero ang nangyari, ang pagkahiram ko, kasi 4,000 yung bike Kaya nung nabili ko na yung bike, nakahiram ako, hindi ko na babanggitin kung kanino ako nakahiram. Kaya nung ilang araw, nung nakita kami nung tao yon, giniraman ko. Sabi niya, tinapik niya ako, wag mo nang bayaran Kaya numis ako. Sabi ko, pag magtiwala ka talaga kay Lord, na walang pang-alinlangan, talaga kung ano yung faith mo, ibibigay niya kung ano yung desire ng puso mo. Ganun din sa atin, sa pagbibigay, kung hindi ka nag-aalinlangan, kung ano man yung hiningi mo kay Lord, ibabalik at ibabalik niya sa iyo ng doble. Katulad kay Job. Hindi talaga siya nag-alinlangan, hindi niya itinakwil ang Diyos. Bagamat yung asawa niya is sabi na itakwil na ang iyong Panginoon para maano ka sa pangyayari mo na yan. Pero andun yung faith niya, dapat tayo sa pagbibigay may pananampalataya din. Kaya sa gabing ito, tayo po'y manalangin. Hallelujah. Panginoon, salamat Panginoon sa gabing ito. Tunay Panginoon, kami po'y magbibigay. Tunay Panginoon, ikaw po ang magpala sa bawat isa. Doble Panginoon. Salamat Panginoon at ang ipagkaloob namin sa gabing ito, tunay Panginoon, magamit Panginoon upang mapupurihan ka, maparangalan ka Panginoon, makita ang iyong kadakilaan, makapangyarihan Panginoon. Salamat Panginoon, patuloy niyo pong ikaloob sa bawat isa, Panginoon, ang pagpapala, hindi lamang Panginoon financial, Panginoon, kundi physical, Panginoon, spiritual, Panginoon, maging healing, Lord God. Salamat, Panginoon, sa magbibigay at tunay, Panginoon, ikaw ang Diyos na dakila at ikaw ang great provider ng bawat isa, Lord God. Salamat, Panginoon,
sa iyong pinakamataas na papuri at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise God, amen. So, sa atin pong mga announcement, this coming Friday po, dito po tayo sa church, magsasoaking. Magjo-join din po sa atin ang ilang mga kapatid po natin na Korean pastors, kasama po ni Pastor Caleb Lee. So, pupunta po sila dito. Kaya po, we're inviting everyone na yung mga makakapunta po dito sa church, dito po tayo magsasoaking. So, worship team, 6:30 yan. So, Will, alam nyo na, meron tayong kayo nang bahala sa ating paglilid sa worship. So, baka po mag-exhort ng konti si Pastor Caleb and then tsaka po tayo mag-go into prayer. Depende din po, or baka po si Bishop ang mag-exhort. So, praise. Yan. Basta po, let's come together and soak into the presence of God this coming Friday po. Ayan, so 6:30 daw po, nandito na tayo. So, sa ilan po ng mga nanay po natin available, alam niyo na po, your helping hands is very much needed this coming Friday po. Ayan, so, good news din po and praise report. Meron na po tayong campsite sa darating pong Holy Week. So, ang atin pong magiging camp will be on April 5, 6, 7. So, ano po yun? Wednesday, Thursday, Friday. So, more of the details will be announced on on Sunday. So, hopefully po mapakita po natin yung venue, yung place. And praise God dahil we got favor doon po sa may-ari. Kaya po talagang we know that that is the place na pinili po ng Diyos kung saan niya po tayo kakatagpuin as J Blue family. So, ayan po, mag-ipon na po tayo ng ating camp fee. So, hindi na po tayo lalampas ng 2,000 plus pesos. Kumbaga, dahil nga po sa favor po ni Lord. So, ayan, i-announce po natin yung ibang details this coming Sunday. And, ayan, speaking of this coming Sunday po, will be the last Sunday of February. Ang bilis po, no? Parang kakapasok lang po natin ng February. Nitong nakaraan, ngayon pong darating na Sunday is last Sunday na po. So, after po na service, we will have meeting po sa mga leaders natin and all the workers. So, potluck. Please bring anything na pwede po nating pagsalusaluhan. So, sa ministry na po ang rice at yung ulam po, potluck. Pwede pong by family or pwede po kayong mag-share kung sino yung gusto nyong ka-share na para po sa ulam. Ayan po. So, I think, ayun lang po yung mga announcement for this coming days po, sa Friday and yun nga po sa Sunday na darating. So, praise be to God for His great, awesome, and glory sa buhay po ng bawat isa at alam po natin na patuloy po ni Lord i-reveal ang calling niya sa bawat isa sa atin as we continue to walk with Him, through Him and for Him. Amen? So, sa gabi pong ito, tayo pong lahat ay tumayo at tayo po ay magpasalamat sa Panginoon. Paunahan po tayo ni Sister Rayan sa atin pong closing prayer. Praise God. Let us all pray. Thank you, Father God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Father God, sa katagumpayan, O God, ng iyong serbisyo ngayong gabi. Lord, we thank you, O God, for every word, Lord, na narinig namin. We pray, O God, that all this will manifest in our daily lives, Panginoon. And thank you for changing us from glory to glory, Panginoon.
kung paano niyo po kami iningatan, Panginoon, sa pagpunta namin, O God. We thank you and we declare, O God, that you are also the one who will protect us as we go home tonight. Maraming salamat, Panginoon, that we will declare, Panginoon, kung gaano kakabuti sa buhay namin, Panginoon. And people will see you in our lives, Panginoon, sa lahat ng mga gagawin namin. Kayo lamang, Panginoon, ang mapurihan. Thank you, O God. To you be all the glory, the honor, and praises. And thanksgiving in Jesus' mighty name we pray. Amen.